Hello po, kamusta na po kayo? Welcome po sa ating guitar tutorial. Welcome din po sa mga napatambay lang dyan at napasilip sa channel natin. Welcome po kayo. Ngayon po ang ituturo ko po sa inyo ay ang kantang Kapangyarihan na kinanta ng Ben & Ben. I hope po na makatulong po ito at magustuhan nyo para matugtog nyo na ang kantang ito. Kung magustuhan nyo po ito, huwag nyo pong kakalimutan na mag-like at mag-subscribe. Ganun din po na i-hit nyo po ang notification bell natin para lagi po kayong updated sa mga darating na guitar tutorial natin. Maraming salamat po at ngayon po, simulan po natin ang kantang Kapangyarihan. Sa kantang Kapangyarihan, ang tuning natin ay standard tuning. E, A, D, G, B, E. Sa intro natin, ang chords natin dito ay A minor 7, G, F, tapos D minor. Sa strumming po natin, bagsakan lang po to sa bawat isang chord. So, isang strum sa isang chords. So, kung kakantahin po natin, para po siyang ganito. Akala nyo ba sa verse po natin, ang chords po natin dito ay F, G, tapos F, tapos G. 2 times po natin gagawin yon. Ang strumming pattern po natin dito ay naka-palm mute po tayo. So, ilalagay po natin yung palm natin dito sa part ng gitara. Tapos, yan. So, ganoon din po, isa-isa lang po natin gagawin yan. So, kung kakantayin po natin, para po siyang ganito. Di man kami nagkulang, sa refrain po natin, ang chords po natin dito ay D minor, tapos G. So kung kakantayin po natin, para po siyang ganito. Sa chorus po natin, ang chords po natin dito ay A minor 7, G, tapos F, tapos D minor. 2 times natin gagawin yon. Tapos yung susunod na part natin doon ay F, tapos G, tapos A minor 7, tapos G. So, kung kakantayin po natin, para po siyang ganito. Akala nyo ba nasa inyo? Sino ba kayo? Mawawali
Sa verse 2 po natin, ang chords po natin dito ay F, G, F, and G. So kung kakantayin po natin siya, para po siyang ganito. Ibon mang may layang lupa, di mo na makukulong. Sa bridge po natin, ang chords po natin dito ay F, G, A minor 7, tapos G. 2 times po natin yan gagawin. Tapos, F, G, A minor 7, tapos G. So, kung kakantayin po natin, para po siyang ganito. At dyan na po matatapos ang kantang Kapangyarihan by Ben and Ben. I hope na you guys enjoy yung tutorial natin at nakatulong po ito para matugtog nyo na itong kantang to. Kung nakatulong po ito, huwag nyo pong kakalimutan na mag-like at mag-subscribe sa channel natin na ito. Ganon din po na i-hit nyo po ang notification bell para maging updated po kayo sa mga upcoming na guitar tutorial natin. You can always leave sa comment section natin kung meron po kayong mga tanong or suggestions at mga requests. Maraming salamat po at magkita-kits po tayo next time. Salamat!